Ayokul. Bata pa kukul. Ang Call! Tagol! Morning, Tits. Tita! Tanya! Chinita! Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Nagkatikiman kami ng pasahero ko. Uy, Uy! patay ka na dong. Feel good morning. Tawagin nyo lang po sa pangalang Dandan. Isa po akong TNVS driver. At mula Lunes hanggang Biyernes ay nakaabang na po ako sa inyong programang Mga katas ng nakalipas. ang programa nyo na lang po, Call at Tits, ang pantanggal ko ng stress. Dahil po sa ginawa ng aking ex-girlfriend. Naghiwalay po kami after 3 years kasi nga napagod daw po siya. Pero ang totoo ay meron na pala siyang iba. Kawawa. Pero ang katas ko po ay hindi tungkol sa kanya. Ito po ay tungkol kay Mabel. Naging pasahero ko po siya, Colantits. Maganda, medyo chubby, na malusog si Mabel. Naging close po kami dahil pinapakyaw niya ang aking sasakyan. Ginagawa niya po akong service kapag umuwi siya sa kanilang lugar sa Infanta, Quezon. Kasama niya ang kanyang yaya. Binibisita niya po ang kanyang mga magulang doon. Ang asawa naman niya po ay isang sundalong Amerikano na nadestino sa Japan. At pagdating namin sa lugar sa Infanta, Quezon, doon na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Kain ka lang dyan, ha? Ano pangalan mo? Dandan po. Sige lang po, busog pa po ako. Huwag ka mahiya kasi bisita ka dito. Pasalamat ka kami na siniservice mo yung anak namin. Di ba, darling? Oo nga. Teka, ikaw ba may asawa na? Pasensya na ha. Kahit driver ka lang, gusto kong ma-interview dito yung mga taong pumupunta dito sa amin. May asawa ka na ba? Wala po. Single po ako. Nakakahiwalay lang namin ng girlfriend ko. Ay, madam, pwede na yan sa akin si Dandan. Hindi bagay sa iyo, Trixie. Hindi bagay sa iyo.
Dandan, ano ba mga hinahanap mo sa babae? Ay, hindi naman po ako naghahanap kasi naano po ako. Kasi dumadating lang ang mga babae, no? Hindi mo hinahanap. Kung sa, hindi, basta driver sweet lovers. Uy, darling, wag kang ganyan. Ba't mo ginaganyan yung sinisweet lovers mo? Wapo Tingnan mo. Ang ganda ng ilong mo. Saan mo minana yan? Meron pa bang stock niyan sa Maynila? Sa nanay ko po, siguro. Oo. Ay, bes, patahimik ka lang dyan. Madam Ang pala, sarap- madam. Ang sarap kasi, nung alimango, no? Ay, anak, in-order ko talaga yan dahil alam kong darating Ay, ka. thank you, Saka yung salamat. hipon. Meron pang lobster. Ang lalaki tayo ng lobster tsaka hipon, no? Salamat tayo. Ay, ba ganun kita kamalaga pagpasalamat. Salamat Alam mo po. ba, Dandan, kung hindi ito nakapag-asawa ng Amerikano, wala itong bahay namin, hindi ito marinovate. Muntik na itong matangay nung bagyo eh. Papa, huwag kang masyadong syempre, masyadong madaldal naman. Totoo naman eh. Dandan, pasensya ka na sa mga magulang ko. Ganyan lang yun. Sabi kasi yan sa bisita dito sa bahay, sa probinsya. Okay lang po. Wala naman po problema. Oy, kumain ka pa, iho. Ako na lang susubuan kita, Dandan. Ay, sige po, Mars- okay lang po. Trixie, Ay, madam, sorry, madam. Kasi sayang din to. Laman tiyan din to, madam. Mukhang mas matambok pa sa alimango. nag-enjoy ka ba, Dandan? Salamat talaga Ay, sa pumayag ka dun sa arrangement natin Kasi, na i-service mo. Oo nga po, buti na lang pumayag din yung boss ko na 1 linggo ma-out yung sasakyan. Okay naman po siya kasi... Pero hindi naman magagalit. Hindi po, okay naman yung rate na napag-usapan eh. So, tsaka binigyan nyo agad. Wala nang kawala si Papa, boss. bigyan mo ng pauwian mo ng isang sakong lobster to tsaka 3 drum na hipon, ha? Tay, Saan ha? nyo ba ikakarga yan? Madali lang yung sinasabi mo. Ang dinisip ko, itatabi nyo ba yan dyan? Ipapasok nyo dyan sa Hindi, lutuin mo na para lumiit ang hipon, tay, para kasi. Ay, oo, ang galing mo talaga. Siyempre, anak. tay. Tsaka Kasi- para hindi na kumawala yung alimango. Kasi pag buhay pa yan, oo. sisibat yung alimango na yan Mo, eh. tay, alam mo talaga eh. Oo, ganun talaga. Sige, gagawin natin yan. Thank you, Dana. Sige po. O sige, kain lang kayo, kain lang. Kain lang Huwag kayo maya. dyan. Oy, Trixie, bumili ka muna ng soft drink sa doon. Ba't ako yung utusan? Ano ka ba dito? Yaya! Sino utusan ako? Ako na lang ang bibili. Ay, okay po. Akala ko kasi mag-a-adjust din kayo. Ay. Ano ba yan? Tumulo yun. Tumulo. Ano ba yan? Ang daming natapon. Sayang yung sayang yung wine. Uy, ang dami talaga. Kasi sayang. Madam, Medyo may amats na yata ako. madam, excuse Oh, me. Dandan, ba't nandito ka? Hindi, matutulog na po ako. Kasi Oh, sige, sige. medyo napagod ako sa Hindi. biyahe. Ay, hindi. May extra ako baso dito. Upo ka muna, mga 5 minutes. Ay, hindi na po. Kasi baka malasing po ako. Wala po akong dosage sa ganyan eh. Sige na, ito na. Ayan, may wine glass ka na ha. Sige, tunggain mo lang yan. Hindi yan nakakalasing. 5% alcohol lang yan. Alam na. Di ba? Anong sarap? Galing pa yan sa sa... Parang mapakla Uwi eh. pa ng asawa ko yan. Ganun pala. Mahilig mag-uwi ng mga wine yun kasi nga pag nadidestino sila sa laban, yan ang libangan nila, alak. Namimiss mo ba yung asawa mo? Ito nga kaya nga andito ako eh. Lagi ko itong ginagawa kasi kahit pa paano pag nakakita ko ng buwan, hiling ko nakatingin din siya sa buwan. Nakakakita ko ng dagat, karuktong din to ng dagat na kung asan siya. Pag nakakakita ako ng Saturn, hiling ko nakikita niya din yung Saturn. Ay, yung solar Ba't di niyo po system. tawagan, ma'am? Para makausap niyo ang asawa niyo. Hindi, walang sa kanila ngayon dun sa remote area na pinagdestinohan okay. nila. Kaya, namimiss ko siya. Kasi siya ka na, naging emotional ako kasi hindi
ko kasi malabas kila nanay, tatay kasi mag-aalala yun sa akin. Nalasing ka na yata, ma'am. Sige, oh. Hayaan na muna kita dyan na... Ayaw mo talagang maupo dito eh, no? Syumat naman ako eh. Sige, isa pang shot. Ayan. Sige ho, tutulog na ako. Pagod na po ako. Sige, una ka na. Ano ma'am, una na ako? Una ka na nga. Alam ko ba nagmamadali ka? Sige, dito na lang muna ako. Din maya papasok na rin ako. Oo talaga? Let's take a walk together. Pagkatulog na nga. Sakit na katawan ko. Parang may kumakatok. Tandaan. Yeah. Tandaan. Tandaan. Tapos naman na... Oh, ma'am. Ay, Ano po yun? sorry wala kasi akong bra dito sa bahay namin. Kaya... Hindi naman ako nagtanong, ma'am, pero wala rin ako nakikita. Dandan. Yes, ma'am, ano po yun? Huwag kang ingay. Tulog na si nanay. Ano yun? Ang lakas kasi ng electric fan sa kwarto ko dito, mahina. Pwede dito. Para-paraan talaga si ma'am. Ha? At sabi ko, sige ma'am, ikaw na lang po dito, doon na lang ako sa kotse matutulog. O sige, dalawa tayo sa kotse. Ba't doon ka? Wala naman. Pasok na ako Uy, ang ganda ng kwarto na to. Alam mo ba, itong master's bedroom, inilalaan to nila nanay at tatay pag may bisita talaga dito sa bahay. Hindi naman po ako namin. bisita, ma'am. Driver na naman po Syempre, dahil inaasikaso mo yung biyahe ko. Kaya dito ka pinatulog ni nanay at tatay. ako. Ay, ma'am. Ano yan, ma'am? Ba't mo ko ginalikan? Nakakagulat ka naman, ma'am. Ano ba yun? Bakit di ka... Ma'am, Tingin ko nga yung gulat, isa pa. ma'am, wag naman po ganun, ma'am. Natatakot kasi ako, ma'am eh. Ha? Mukha ba akong white lady para matakot? Ang galing mo talaga, ma'am. Ma'am, baka magising yung mga nanay tatay mo. Pag maingay ka, magigising talaga yan. Akong bahala, teritoryo ko to, ako nakakaalam. Okay, sige, ma'am. Dandan. At halos buong linggong yon, Kolantits, ay gabi-gabi kami nagbabakbakan ni Mabel. Sana all. At dumating na po ang araw na bumalik na po kami ng Maynila. Nababa ko na po yung mga gamit. Dandan. Salamat Walang ano man. Salamat sa lahat. Tsaka sobra tong binigay mo na pera. Kulang pa nga yan sa serbisyong binigay mo sa akin. I mean, Para naman akong bayaran ito. Hindi, I mean, dun sa, grabe. Sobrang malasakit mo sa akin sa pag-iingat mo sa biyahe ko. Pero Dandan, sana hindi dito natatapos. O naman, ikaw pa ba eh. Ingat ka lagi Uy, baka may makakita sa atin dito. Ngayon ka pa ba naman mahihiya? Kinakahiya mo ba ako? Hindi, ba't naman akong mahiya? Sige, ingat ka. Ingat ka, Dandan alis na rin ako. Miss kita, Dandan.
payakap nga. Aray. Naho-homesick na agad ako, hindi pa tayo nag-iwalay. Dandan, special ka sa akin. Huwag kang mawawala sa buhay ko, ah. Oo. Siyempre, dito lang naman ako. Sa tuwing tayo'y magkakalayo. Kaso nga lang, Kolantits, nakukonsensya na po ako. Kaya matapos yung tagpong yun ay hindi na ako nagparamdam pa muli kay Mabel. Kinost ko po siya at makalipas ang 1 buwan. Pasensya ka na kung hindi kita nakontak kasi Bakit ganon? Hindi mo sinasagot yung tawag ko. Buti na lang gumamit ako ng ibang number. Sinagot mo, pero bakit yung number ko ayaw mo sagutin? Dandan, may problema tayo eh. Anong problema? Sinabi ko na kasi nakukonsensya na ako. May asawa ka. Alam ko, pero dandan buntis ako. At ikaw ang ama. Ano? Dandan, kaya kailangan kitang makita. Pag-usapan natin to. Anong gagawin ko? Dandan, Hindi ko alam kung anong gagawin natin kasi... Ano? Dandan, panagutan mo to. Anong gagawin natin? Paano ko panagutan yan ni Mesa? Baka barilin ako ng asawa mo. Mas sniper ako nun. Dandan, pagkatapos ng lahat? Ha? Pagkatapos mong masarapan, ha? Kapal ng mukha mo. Dandan, makipagkita ka. Dandan! Sige na, babay na. Dandan! Babay! Sa'yo. Metro's #1